Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Learning something new every day is what I believe in. For me, learning is not boring and it is not always in school or theoretical. We can gain knowledge and unlock new skills in different fun ways. Through learning, we can do better, and when we do better, we can achieve our dreams with God's help and mercy. Let me share this verse with you. Proverbs 1 verse 7, it says, "The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and destruction." This is Ysaiah Heaven T. Belenzo. Maraming salamat po. Mabuhay. Ikaw ay makakasama. Mag-ingat sa paligid, baka ikaw na ang makama. Sa mundong walang tumataas, lahat bumababa. Ang lubid, gumapos, ikaw lang ang tatapos. Isang tabi upuan sa buhay makakaraos. Nasayang na lamang, walang paapaalam. Tinulak ng sariling kamali ang naranasan. Iniwan ang nakaraan na parang panaginip. Namilisan ng mga problema, sarili pinakinggan. Hindi naging hadlang mga balakid na nasa daan. Handang magpursigi hanggang malaman ang katotohanan. Pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Sa buhay kung may problema, bahala ka na dyan. Iniisip bawat dilema, kalimutan mo na yan.